Shout out din sa akong amigo si Lester Guno, my friend. Guns, hashtag stand twice, hashtag sana. 그거들이 뭔지 저 붙이면 Slow. 주인님은 화가 많으신데 이해를 잘 못해요. Just like the caption, patawag yawong ko story ni Soyeji sa Knowing Brothers. We're going to Disney World. Sana dislike like. Pwede din sa YouTube. Ew, ko pa, eh. Wow, congrats, Kim Dami. Ano yung mga bata na hawad aning email da? Saan lang ko ani? Remember Rebecca Black? Dayon detong pagreminis ani kay ni sulpot na pod ang aning group na mo sa first year high school. Dalya sipat ng City High Kajimon bag title oy. Kaya akong section sa first year, section Dalya. Murag maura dyan akong footage tong first year ba? This is 10 years ago. Naunsa naman ko eh. Kids, pag yun na sila ba? Awa ang pang-record, keypad, pang-cellphone. Of course, di yun malimtan guns katong gitastukan ka ni ma'am sa una. Dagan mag one-liner si ma'am sa una. Italianista, let's go. Puso yun kayo mag-post-post lang mga joke sa una ba? Ano rin, simple eh. What? Story, may NBA sa una oh. Go, Miami Heat. Miami Heat week, chamba lang to ang ilang daog. Bulls kami, Rose, kaya mo yan. Miami week, cheaters and losers, palag. Gusto ko Dallas versus Miami sa championship. Go Miami, go. Ayay, ayun dyan tanawa ang game 4 ana sa finals. Huwag yun yung panahon nila Bruno Mars ba? So, panahon sa Grenade, Just the Way You Are. Iniigib mo pa sa balon. Sa sobrang hirap mo, nagtitipid ka pa sa sabon. Kaya ang balat mo, mas madulas pa sa presko na hito. Dahil mas madalas ka pang mag-birthday kaysa maligo. Mo pa yung paggawa, sana ba? Matatakot mo ako. Such a simple life back then. Kan pahag wala na ibalaan, so lingaw-lingaw rin sa una. Practice, whatever. Wala kay problema, wala kayo kuan sa social media. Okay, first year pa man may bata pag yun ba? I would say na ay buot, pero nagan pa kayo wala na ibalaan eh. So now you're making me look like a liar. So I'm a liar. Ay nag-ingon na istorya daw na kog usab ang story sa Miswa tong second year. Actually, story siya sa among teacher tong second year high school. Nag-varied na akong pagka-remember ato pero ginani ang story ato. Hoy, meron akong kwento! Yan! Ano isa ka tao, ang pangalan na natog si John. Ano siya ay family sa bukid. Nagibisita niya. Ay ang lola dito nagpuyo. Actually, ang lola is masakiton sa ubo-ubo. Kaya di mo siya kalakaw. Yan lang ginaluwa sa masking asa. Sudlanan kung sayang mapunit sa dool. Sa'yo nagadiplima mo gawas. Niya, ibilin lang niya masking asa. Kaya di mo siya kalakaw. Kayo. Then si John, kita siya sa mga relatives. Then one night, naisipan niya magluto o miswa. Kay sa ilang Ricados dito na sila yung miswa. Then naisipan niya na siya'y tinapa. Then naisipan niya mag-imo siya miswa. Gabi ito, yata i-surprise yung small family sa probinsya. Muna si John, nagsugod siya gluto og miswa. Kuha na siya miswa, kuha na siya tinapa. Ni punder man ang suga sa kusina. Una murag ni dulom gamay ang kuhan. Suga, amo, gyapon padayon gyapon siya. Na, naluto ng miswa. Tawag na yung pamilya. Wala ba dire sa pagkaunan kadali please? Surprise! Akong giluto na miswa, tilawan ninyo. Kaon sila. Mato, lami kinang kaon. Hurot, sug na. Kumato, bi naman to. Tulog na sila pagkauman. Pagkaugma, pagising nila. Yan ang ilang relatives. Diyan, namiya ba rin itong miswa yung magiluto gabi? Ito magsagula to. Mora udya, si Jan. Mora udya hapon. Miswa, tinapa, patula. Nya, nakatay ko yung punitan na ingredient dito sa inyong kusina. Kung siguro nakapalami ito, siya yung gibutang. Basta nakabutang man to sa garapon na inana ang kurma. Paglingi nila, iyang lula day bagura ni luwa sa garapon. With watching plema. Fuck. Sheesh. Astang ko ano nila. Muna dito yung gihalo sa miswa katong plema sa garapon. Amoy kung mao ba to ang exact story, basta mo to akong pagka-remember mo tong story sa miswa.